Mabuhay! Alam mo ba na ang buwan ng Marso ay siya ring kinikilalang buwan ng mga kababaihan? Kaya naman bago pa matapos ang buwan na ito ay narito ang ilang bagay tungkol sa karapatang pangkababaihan noon at ngayon. Masasabing ang Pilipinas ngayon ay isa sa mga nangungunang bansa pagdating sa gender equality o ang pagkapantay-pantay ng mga kasarian. Ngunit ito nga ba isang produkto ng makabagong panahon? Kadalasan kapag napag-uusapan ang mga katangian ng mga kababaihan noon, ang unang sumasagi sa ating isip ay ang imahe ni Maria Clara. Mahinhin, konserbatibo, masunurin, tahimik at iba pa. Ika nga nila'y hindi makabasag pinggan. Ngunit alam mo ba na halos taliwas ito sa mga kababaihan ng ating mga ninuno? Bagamat may pagkakaiba ang bawat sinaunang lipunan sa bawat sulok ng ating mga kapuluan, ay hindi maitatangging ang mga sinaunang kababaihan ay may mga karapatan at kalayaan na kapantay ng sa mga kalalakihan. Kung minsan nga'y higit pa, nagkakaisa rin ang mga pinagkakatiwalaang eksperto sa paniniwalang ang mga sinaunang lipunan ng ating kapuluan ay pawang matriarcha o pinamumunuan ng mga kababaihan. Ang mahalagang katangian ito ng ating lipunan, ng ating kultura, ng ating pamana ay pilit burahin ng mga dayuhang mananako. Ipinagkait nila sa ating mga kababaihan ang mga kalayaan at karapatan na noon pa may kanila nang tinatamasa. Ngunit sa kabila nito ay marami pa rin sa ating mga kababaihan ang namayagpag sa iba't ibang larangan sa labas ng tahanan. Kabilang narito ang mga revolusyonaryong kababaihan na namuno sa pakikipaglaban para sa ating kalayaan, karapatan at katarungan. Ano naman ngayon? Hindi may pagkakailang magpahanggang sa ngayon ay isa ang Pilipinas sa nangungunang bansa pagdating sa gender equality o pagkapantay-pantay ng kasarian. Ngunit sa kabila nito ay mali pa ring isipin na lubusan na nga magkapantay-pantay ang mga kababaihan at kalalakihan ng ating bansa. Marami pa ring aspeto ng ating kasalukuyang lipunan ang hindi pa rin makatarungan sa mga kababaihan. Marami pa rin sa mga kalayaan at karapatan ng ating mga ninunong kababaihan ang halos ipagkait pa rin sa kasalukuyang henerasyon. Kaya naman katungkulan nating mga kabataan bilang kasalukuyang henerasyon ang ipagpatuloy ang pakikipaglaban para sa katarungan at karapatang pangkababaihan. Ito'y ating utang na loob sa ating mga ina, lola, ate at mga ninunong kababaihan. At higit sa lahat, ito'y ating tungkulin at pananagutan para sa mga susunod na salinlahi. Kaya sana huwag natin kalimutan na hindi pa rin tapos ang pakikipaglaban para sa mga kababaihan. Para sa mga halimbawa ng mga sinaunang karapatang pangkababaihan ay panoorin lamang ang video na ito. At para sa karagdagang kaalaman ay i-click lamang ang mga link sa ibaba at malaya rin kayo mag-iwan ng inyong mga komento o opinyon. Hanggang sa muli, ako po si Kirby Raulio, nagpapaalam.